Hi guys, welcome to our cryptocurrency analysis. So, ngayong October 26, 2020, ito muna yung i-analyze natin today. So, more on TA lang tayo guys. Yep, but before that, paano nga ba ako nag-start sa cryptocurrency? Actually, yung office mate ko kasi before, sa yung internal auditor ay during lunchtime, may ginagawa kasi siya sa PC niya. So, kinausap ko siya minsan and then sabi niya ay nag-earn siya ng Bitcoin. So, paano niya ginawa? Through, para siyang clicking or through faucet. So, may i-click ka dun na CAPTCHA and then after mo maklik yung CAPTCHA ay bibigyan ka nila ng certain Satoshi ng Bitcoin. So, dun ako nag-start and then so, yun, kapag wala akong ginagawa, so, nag-faucet din ako, nag-click-click ako doon and then, after nun, medyo sumakit yung mata ko sa kakaklik. So, nag-start na lang akong bumili noong October 2016, tig to 20 pesos muna hanggang sa nakaipon ako. And then after nun is from the stock market brokerage firm, lumipat na ako. Nag-resign na ako and yun, on trading na lang. Trading na lang talaga or sa bahay na lang. So, ganun yung naging journey ko sa cryptocurrency. And currently, mas gusto ko siyang i-trade versus the stock market. Though, nag-trade din ako ng US indices at saka commodities. So, yun lang yung mga trades ko. Pero more on focus ko talaga is cryptocurrency. Actually, nakagawa ko ng ano ba yan? May nagawa akong sana ba yan? May nagawa akong spreadsheet kung paano kumita sa cryptocurrencies. Actually, 15 ways yun. Sana ba yan? 15 ways. Yato, how to earn in cryptocurrencies with capital or without capital. So, sa susunod, i-explain ko kung paano tong mga to. So, sa ngayon ay mag-TA muna tayo. So, unahin natin yung BTC dominance. So, kung makikita nyo sa CoinMarketCap, kaya ko siya gustong trinitrade kasi malaki pa yung potential na lumaki yung cryptocurrency market. Kasi sa ngayon, nasa 397.96 billion pa lang siya. So, para sa akin kasi should be, dapat nasa $1 trillion din to eh. Anyway, so, kung may gusto kayong tignan na cryptocurrency, pwede kayong pumunta sa CoinMarketCap or sa CoinGecko.com. So, it's currently up by 0.92%. Yung overall market cap. So, dati kasi, syempre, yung dominance niya since medyo konti pa lang nun is nag-start siya around the 90 plus. And then, nung marami ng cryptocurrencies na listed, kaya lumit na yung kanyang dominance and currently at 62.05. So, check natin. Ang gagamitin ko today is the Renko chart para lesser noise. So, itong nangyari sa kanya. Currently kasi ngayon, ang ginagamit ko is more on sa Renko chart na ako nagtitingin. Hindi siya So, it's a long-term downtrend until recently. Actually, nag-ano pa nga siya dito.
nag-consolidate siya sa around this area. Dito sa around 50 plus. So, nag-consolidate siya dyan before, kasi nasa support area din siya, kaya nag-bounce siya. And currently, nag-pullback na naman siya. So, let's see kung by this time ay mag-break niya tong previous resistance of around the 70 area. So, syempre, kapag bumalik sa 70 area yan, kawawa naman yung mga altcoins kasi babagsak naman yung mga yun. So, currently, major holdings ko is BTC, Ethereum, and Litecoin, and some other altcoins, and others. Uy, 13,200 na. Anyway, tingin ko kasi mas malaki pa yung adoption ng Bitcoin. So, syempre, yung kanyang dominance will be much higher or mas mataas from this 62%. So, now let's move on to Bitcoin. Actually, currently trade, may long position ako. So, gagamitin pa rin natin to. Renko chart. Actually, recently ko rin din tong ginamit. Kasi, dati kasi nasa ang gamit ko is of course the candlestick and Hikinashi. And then recently, ito na yung ginagamit ko. More on, makikita mo kasi dito yung less noise or mas maiintindihan mo siya. Para sa akin Anyway, currently, after reaching almost 20,000, correct siya or bumaba siya. Kaya nakikita nyo is, this is a long-term downtrend until nag-break siya at this area around July 2020. And then, nag-pullback siya a bit, but the long-term support area holds. And currently, nasa, 13,241 na tayo. And ang next na nakikita kong resistance is this area. Or, hindi kasi nag-ano siya dito. Nag-breakout siya dito sa tinitignan ko na resistance area. So, ngayon, ang next niyang i-retest is this next Renko chart, which is around this 13,631. So, actually, ang TP area ko around 13,500 area. So, bago mag 13,600, in-adjust ko lang siya. Baka mas hindi siya magpunta doon. But anyway, a long-term bullish naman ako. So, this is a possible double top kapag mag-reject siya dyan. So, let's see. So, yan yung initial target ko around the 13,600 and after nun is 17,000 and the around the 20,000. So, medyo yung mga trades ko ngayon or even I think this year, more on long yung mga trades ko. Actually, yun yung pinaka-biggest kong gains sa mga longs. Sa short, meron din pero hindi ganun kalaki. So, yun ang tinitignan ko na resistance area. Sa support naman, of course, this area muna. I mean, each Renko bar can serve as a support, pero ang strong support na tinitignan ko is this area. Around the 11,300. Pero worst case, of course, dito sa area na to. The long-term support area. So, depende na yan kung saan mag-retest yung ating Renko chart. So, let's see. Next is, after Bitcoin is LTC. I mean ETH. ETH. So, ang Renko kasi is more on makikita mo talaga yung trend.
pero hindi siya applicable para sa mga sa scalp, lalo na kung meron din kayong free subscription lang sa TradingView like me. Actually, free subscription lang to sa akin. Kasi yung subscription nila medyo kaya naman, kaso unang-una wala akong credit card. And ano ba yun? And yeah, kuripot din ako eh. Sayang din naman yun. Kung meron siyang added value sa akin, why not, di ba? Pero okay naman yung mga trades ko, so ba't pa ako mag-a-add ng additional cost? Cost talaga eh. Yeah. Kung libre sana, okay lang. Pero kung hindi naman, wag na lang. So, actually, ito yung tinitingnan ko for Ethereum. Actually, same sila ni Bitcoin, long-term downtrend. Pero si Bitcoin kasi nag-breakout siya eh. Etong si Ethereum, yeah, within the long-term downtrend pa rin siya eh. So, let's see kung by this time ay mag-breakout na siya. So, ang tinitignan kong resistance this area or the previous high of around 487. At kapag mag-breakout siya dyan, possibly create year-to-date high of around 500 area. So, yan na yung long-term resistance area. So, pag nag-break siya dyan, more on bullish na talaga ako dun. Like Bitcoin. So, let's see kung mag-break siya dyan. So, inaantay ko din yung breakout niya dyan eh. So, anyway, check ko lang yung aking trades. Meron naman akong stop loss. So, yun. The support na tinitingnan ko is this area. Strong support around this area. Worst case na yun sa 320. Pero, kung gumagamit kayo nito, actually each Renko bar can already serve as support and resistance area. So, yan. Currently, nakalong pa rin ako dito eh. Kasi kung i-compare nyo sa chart, magkaiba sila. So, eto, medyo bearish na siya. Nagkakaroon na siya ng bearish signal or bearish candle. Pero din dito sa Renko chart, green pa rin naman siya. But currently, ang resistance na tinitignan ko around the 410 kasi currently doing siya around 404.60 area. Kasi ako nag-trade ako after na-confirm na or confirmed reversal of the trend. Like for example, this one. Siyempre, mag-i-enter ako kapag nag-green na siya. Or, kasi dito downtrend, diba? Dito, nagkaroon na siya ng uptrend. So, dito pa lang is as low or as high as 357, go long na siya. So, actually, all of my positions ngayon ay nasa long. And of course, syempre, in trading, dapat meron kang cut loss area. Especially kapag gumagamit ka ng leverage. Like, for example, ako, gamit ko is the maximum leverage. Maximum leverage talaga. Yeah. So, ganun ako ka-high risk na trader. High risk. Yeah, very high risk actually. But then again, kailangan lang kasi is you control also the position size. Siyempre, hindi naman lahat ay gains. In trading, may mga times talaga na meron kang losses. Actually, kahit sinong trader may losses yan. But, syempre, ang pinaka-bottom line or syempre, ang target nating lahat is to make a consistent profitable trades. So, si Litecoin actually long-term downtrend din siya. And currently, yeah, medyo
malayo pa nga siya sa long-term resistance area natin. But at least ay uptrend na siya. So, ang tinitingnan kong immediate resistance is to retest this previous high of around the 68 area. And kapag nag-breakout siya doon, possibly this area, around the 80 plus, 80 area. And then, yeah, after nun is this to retest and break the long-term resistance line. So, check natin. And strong support around the 44 area. And sabi ko nga, pag nag-trade ka, yeah, you can use each Renko bar as a support. So, syempre, immediate support, this area, around the 56 area. And then, after nun, yung susunod na Renko chart. So, ganun lang naman siya gamitin. Each Renko is already a support and a resistance. So, next after that is, after LTC is XRP. Si XRP naman, di ako gumagamit ng ano na. Actually, ang ginagamit ko is the divergence indicator and the Bollinger Band dito sa trading view. Pero kadalasan, yeah, for me kasi is chart lang is okay na sa akin. Basta, syempre, of course, napaka-importante in trading is risk management. Kahit anong ano pa yan. Kahit anong asset yan. So, yun. So, si XRP is long-term downtrend din siya, pero siya ay nag-breakout na. But then again, after the breakout is nahirapan siya na na-break tong area na to. So, this is the resistance I'm looking at, yung 32 cents. Nahirapan siya, tatlo. Actually, para double top. Renko double top, So, ang support is this area or the long-term support area or the previous resistance noon. Pero now becomes the support. So, yan yung tinitignan ko na strong support area around the 22 cents. And currently, maganda pa rin naman yung kanyang trend. So, kung pumasok ako at this area and target ko around the 32 cents, of course, the stop loss ko is the next or the immediate Renko, the low of that Renko chart. So, posible akong kumita ng around 23.37%. So, kung naka 100 times leverage ako, times 100. So, anyway. Pero kung etong stop loss ko, hindi na siya ganun ka-attractive. So, kailangan laging manage risk. Siyempre, kailangan mas malaki yung rewards kaysa sa risk. So, yeah, I think that's it for XRP. So, next is Link. Ito si Link, na-trade ko siya nung nakaraan I think more than 900 plus ROE. So, naglong ako dito around this area. But currently, I have no long position pala dito sa Link. Kasi kung mapapansin nyo, nasa downtrend channel siya and nag-aantay ako ng breakout dito. So, kapag nag-breakout siya dyan, so possibly around this area, the $17. So, dun na lang ako papasok. So, antayin ko yung breakout. Kasi kung mag-failed siya dyan, mag-failed breakout, syempre, retest niya to. Diba? So, yun. Possible short ako nyan. So, let's see.
So, sa ngayon, it's a no trade zone sa akin kasi nasa resistance siya. So, antayin ko yung confirmation or rejection. So, anyway, laging pag nag-trade is always buy at support and sell at resistance. So, next is 3 dot or polka dot. Actually, kakabili ko lang nito kanina, pero sa spot to hindi siya sa futures. So, let's see. Kasi tingin ko, this is already a strong support around the 3.76. So, aantayin ko siya dito at this area. Tingin ko kasi this is the strong resistance the 6.5. But then again, syempre, kailangan ma-break niya rin yung 5.56 area. Ayun, no, nag-perform siya ng bullish Renko chart. So, let's see. Actually, it's it's a spot. So, ito, yung posible kong kitain. Ito na lang. So, imposible kong kitain. Actually, syempre, ang target ko dito, 50% is that area. And then, ito yung possible stop out ko. So, posible akong kumita ng around 46.97%, yung 50%. And then, yung the next 50% is aantayin ko hanggang sa magkaroon siya ng red Renko chart or a bearish Renko. Kasi galing to sa mataas around 300 plus. Ayun, sa redenominated na kasi to Pero galing siya doon as high as 300 plus if I'm not mistaken. So, yun. Well, you can actually check on this. Hindi. Kasi medyo late niya medyo late niyang na list. So, kita nyo ang pagkakaiba ng Renko chart sa a regular candlestick. Pero syempre, most of the traders gamit talaga yung candlestick. Pero ako ngayon, yun. Ito ang gamit ko ngayon Mas less noise at mas naiintindihan ko. Parang lang, chillax. Mas chillax to Kasi pag sa candlestick, normally I do scalp trading. Pero dito, medyo mas naging longer na siya. Kasi pag scalp, 1 minute chart ang tinitingnan ko. Or 1 minute, 30 minutes, 3 hours. So, yung mga yun. Pero dito, naging daily na siya. Kasi, hindi naman ako pwede ng 3 hours kasi free lang siya. So, yan. Next is EOS. Itong EOS, no trades. Kasi kung titignan nyo siya, on a longer, check natin, this is the whole chart of EOS. So, kita nyo, that and that. Long-term downtrend din, at saka dito. Pwede na tayong mag-plot dito ng parallel channel. Ito, and ito. So, downtrend din siya. Long-term downtrend, and now, still forming downtrend. So, at saka medyo maliit yung possible upside or downside niya. So, for me, antayin ko na lang yung breakout niya, saka ako gagawa ng transaction. But for now, ang resistance na tinitingnan ko is, of course, this area around the 2.97, and of course, the support at this area around the 2.45. So, next is, after EOS is XTZ. Si XTZ, binabantayan ko siya before I make a transaction or long. Actually, nag-aantay ako mag-long. So, this is it. Kasi ang laki ng possible upside. Kaso, inaantay ko pa yung confirmation nitong
Renko chart. Kasi medyo bearish pa rin siya, oh. Medyo nahihirapan kasi siya dito. So, possibly, antayin ko siya dito at this area. So, that is around this area. Or around this area. At least, around the 1.15. Kung ay, hindi siya 1.15 kasi dito siya. So, possibly around the 1.4 or the 1.35 area. So, tingnan ko kung babagsak pa siya hanggang dito sa strong support na to. And then, yeah, saka siguro ako kapag nakita kong magkaroon ng confirmation, then I'll go long. Anyway, check natin to. Pwede rin pala dito. Check natin kung mag-hold din siya sa area na to. Isang Renko chart pa. So, for now, it's a no trade zone sa akin. Pero, yeah, ang immediate support na tinitingnan ko is the previous support of around $2. And then, possibly, pag nag-breakdown siya dyan, possibly around the 1.35. And, of course, yung resistance talaga na tinitingnan ko is, of course, this area. Around the 4.4 area. So, yeah. For now, it's a no trade zone muna sa akin, si XTZ. Or si Tesos. And, check natin si Atom. Actually, Atom, mayroon siyang bullish divergence last time. So, currently, syempre, ang tinitignan kong resistance area, ang ganda nga, oh. Ang tinitingnan kong resistance area at this area, around the 8.5. Kapag nag-breakout siya dyan, yeah, possibly around these 10 pesos. I mean, $10. 10 pesos. $10, I mean. Yun. But currently, nag-perform siya ng bearish Renko. So, check natin do kung mag-perform siya na confirm bearish. For now, actually, for Atom kasi, yeah, I hold some Atom pala. Staking. Pero yung position sa futures, wala. So, I think that's it. Yeah, resistance around 8.62 and support around this area. Around the $4 area. So, currently, no position. I have no position. $157 lang. So, I will wait for the confirmation of this Renko candle. I mean, Renko chart. Kasi baka mamaya, i-retest niya pa to eh. So, antayin ko na lang siya this area before I go long or buy. So, next is, the last is XRP. Yeah, for XRP, actually, I also have a long position. Currently, ang pinaka-main ko lang talaga na trade sa futures is BTC, ETH, LTC, ano pa ba? LTC Link, Tesos, or XTC, at saka XMR. So, yun lang yung mga major kong trades. So, ito na lang gamitin natin. Yung shorter lang. So, kung makikita nyo, it's also a downtrend, but currently, malapit na siya sa resistance area. So, kapag nag-breakout siya dyan, ang laki ng possible upside, posible sa 295. Yun na kasi yung pinaka strong resistance na nakikita ko. But then again, syempre, on short-term basis, pwede siyang mag-correct naman or mag-pull back.
So, antayin ko siya. I mean, meron akong current long position pala dito sa XMR. So, actually, ang TP ko around 160 area dito. Kasi baka mamaya kasi hindi siya mag-breakout So, resistance na kasi siya. So, TP area ko around the 160 area. Siyempre, kapag nag-breakout siya dyan, buy ako on pullback. So, around this area ang TP area ko or ang target ko. Or to retest this strong resistance. And the support I'm looking at is strong support. Worst case talaga is of course dito. Worst case is of course ito. Pero syempre, medyo mababa yan. So, we will use this each Renko bar as Renko chart as support or as a support. Pero tinitingnan ko around this area. Around the 73 area. Pero mababa na nga din yun kasi nasa around 133 na siya. But anyway, we'll never know kasi tignan mo naman, no? Sino bang mag-aakala na from dito ay magte-trend lower pa rin siya. So, let's see. Ako, nag-aantay ako ng breakout. So, support around the 75 area. Pero kung futures traders ka, like me, of course, put the stop loss or the cut loss sa low or support ng current Renko chart. Kasi at least doon, pag ma-stop out ka, gain ka pa rin, di ba? Yun yung mostly ginagawa ko So, yun. So, that's a possible risk-reward ratio of around 3.22. Posible pa rin akong kumita ng around 19% at 1 times leverage. So, kung times 100, around 1,900%. So, yun. So, ganun. Sa leverage trading, kailangan talaga yan ng proper risk management and position sizing. Position size. Kasi yung iba kasi, kaya sila naliliquidate is because masyado silang confident din sa chart. So, sobra nilang ka-confident, nakakalimutan nila na maglagay ng cut loss or stop loss area. And syempre, yung another reason is masyado silang nagre-risk a lot. Ang laki ng position na nilalagay nila. Ako kasi pag naglalagay ako ng position in futures trading ay 1%, maximum 1% ng amount or ng dollar value ko ang ginagamit ko na margin. And normally, ang liquidation value ko is actually 0. So, akalain mo yun? Diba? So, kahit anong gawin ko, at least di ka ako maliliquidate, diba? Kaya chill-chill lang. Chill-chill lang talaga Chillax lang kapag trading. So, I think that's it guys. Anyway, a disclaimer lang guys or mahalagang paalala, trading and investing have risk. So, maging maingat tayo sa pag-trade at pag-i-invest. Thanks guys!